Kaibigan, pag-usapan ko lang po konti, ah. Ito, nababasa kong issue tungkol sa vlogging versus mainstream media, kung may issue ba, or yung tinatawag natin social media versus mainstream media. Kaya ako rin ito ginawa para mas maintindihan ninyo, lalo na ng mga kabataan, baka yung mga anak natin, baka gusto mag-vlog o gusto magtrabaho sa mainstream media, para may idea po kayo. Ako po kasi, nagawa ko naman both. Oo. Nag-umpisa ako, napakatagal na. 2004, nag-RJTV ako, cable TV kami. May show ako doon for 2 years. Nag-Channel 4 ako, 1 season. Nag-Channel 9 ako. Nagsalamat Doc ako for 11 years. Oh, gigising kami maaga, alas 4 na umaga for Salamat Doc. Yung Salamat Doc namin, libre yun. Ha? Wala kami natatanggap doon. Oo, gastos namin lahat yun sa mga pasyente. Nag-DZRH din ako for 11 years. Kaya lang, ang problema ko dun, noong nasa mainstream ako, at sumulat din ako sa dyaryo, Philippine Star, Filipino Star, taan ko ng article. Ang problema ko lang noon, eh sumobra na traffic. Kaya hindi na ako, yung mga guests ko, hindi na makapunta sa studio. 2 hours bago sila nga makapunta. Kaya ang hirap na. Kahit ako, kalahating araw na ubus ko para sa isang 1 hour show sa isang mainstream media. Kaya nung nagkaroon ng YouTube, Facebook, nakita ko dito, eh walang limit. Diba? Dito, only. Walang limit. Pero merong mga pagkakaiba. Oh, papakita ko lang konti ah, para maintindihan ninyo ito. Yan, baliktarin ko lang. So, ang traditional media, yan, TV, yan, radio, dyaryo. New media, social media, vlogging, ayan o, mga vloggers, o, cellphone. Ito yung ang difference. Pero hindi naman talaga 100% yan, social media, kaliwa, ito, traditional media. Pag traditional media, ay manonood ka lang ng TV, o magbabasa ka lang ng dyaryo. Diba? Makikinig ka, one way yon. Social media, hindi. Yan, may comment. Pwede maawain yung nagano. Lalo na kung live, ah. Oh, lalo na kung live, yan. Pwede maawain yung tao. Traditional media, ito yung balita, ito yung teleserye, makinig kayo. Social media, kailangan i-engage mo yung tao, eh. Okay? Tapos, pag social media, ito normally mas authentic, mas diretso sa tao. Pag, traditional media, syempre, may structure. Tsaka mas mahal dito. Mas mahal dito sa traditional media. Kailangan may camera. Diba? Ito, cellphone lang gamit natin. Eh. Oo, simple lang. At isang malaking difference, pag traditional media, mga artista. Guwapo, maganda. Usually, o may connection ka bago ka makapasok. Dito, kahit sino pwede mag-vlog. Ang endpoint dito sa social media, depende kung ano ang views mo, ano gusto ng community mo, ng followers mo. Pag traditional media, eh, aamin tayo. Economic decision making, syempre. Kasi alam naman natin, negosyo ang media. Diba? Kahit sabihin natin, gano'n pa ka-clean yung mga balita, negosyo is negosyo. Kailangan naman may ads, kailangan kumita para isang show. Hindi man pwede walang ads. Pati sa dyaryo, ads lang nagbubuhay sa kanila. Sa mga vloggers, pwede may ads, walang ads. Yung iba gusto lang magsalita. Eh, diba? So, yun ang isang difference. Okay? Pagdating naman sa content, ibang-iba ang content ng mainstream media tsaka vlogging. Sa mainstream media, palagay natin na pag-usapan. Kunwari, nag-guest ako sa isang show, sa isang, let's say, TV5. Pag-usapan ko, ano bawal kainin sa may sakit sa puso. Ang mangyayari dyan, dapat ganito yon. Nandito yung host, nandito ako. Titingin lang ako sa kanya. O sasabihin ko, o bawasan yung matataba, mamantika, bawasan ng french fries, o mga fast foods. O kung may soft drinks, bawasan mo konti, mag-exercise kayo. Pero yung ganun payo ko, medyo alanganin na yun sa mainstream. Tapos bawal ako tumingin sa camera. Doon lang sa kanya. Tsaka maliit lang kami, malayo. So passive, nakikinig yung tao. Pwedeng walang comment. Although meron din sila sa social media, mainly pag TV, ganun talaga. Pero pag social media, ito, vlogging, iba ang payo ko.
Sabihin ko, o gusto nyo pagkain para hindi sumakit ang puso, simple lang. Ako, pag fast food, eh, mas gusto ko Kenny Rogers. Oo, hindi ko ina-add sa, basta ano lang, gusto ko lang yung chicken, yung mantika na ilalabas, kanin puti lang. Kung sa French fries, konti lang kinakain ko. Kung sa McDo o sa Jollibee. Tapos pagdating sa soft drinks, medyo umiiwas ako doon sa may itim na soft drinks, yung mga Pepsi, Coke. Mas gusto ko yung mas mapuputi. Kung gusto niyo ba mag soft drinks, hindi nyo kaya tubig, pinipilit nyo uminom, mas okay konti ang Sprite, ang 7-Up, mas maputi, less chemical, less bad for the kidneys. So, ganun masasabi ko. Nakita nyo, it's totally different. Sa TV, sa radio, bawal magsalita ng ads, bawal magsalita ng mataas na tao, bawal lahat. Bawal tumingin, bawal lumapit, bawal kumaway, bawal magsabi, oh, kamusta ka na host, kamusta love life mo, ano nangyari? Bawal lahat. Di ba? Pero pag vlogging, ganito lang, oh. Oh, yan, hawak ko lang cellphone, ito lang, oh. Microphone ko, 800 pesos lang to, mas diretso. Pwede kayong mag-comment. Di ba? Pwede kayong magreklamo. Di ba? So, yun ang difference. Pero pag mainstream naman, syempre, ay meron ka ng regular watchers. Tsaka millions usually ang mga followers na nila. Di ba? Meron na silang ano eh, tradition. Di ba? Pag sa vlogging, eh pwedeng wala. Walang kita, walang viewers. Di ba? Yun naman ang problem. Sa mga kabataan, kung anong pinipili nyo, pag sa mainstream media, mahirap pumasok. Dapat may connection, gwapo, maganda, o talaga makakatulong ka magdala ng advertisement. Pero sa mainstream media, regular ang income mo. Pag host ka, news reporter ka, alam mo, malaki income nila. Stable. Kahit anong mangyari, stable ang kita mo. Sa vlogging, ay pwede walang kita. Minsan meron, minsan wala. Sa TV, sa radio, mahal ang production. Diba? Kailangan mo airtime. Kailangan mo camera o crew. Eh dito, sa vlogging, ay hindi mo na kailangan ng crew. Mabilisan to. Okay? So yun ang isa sa mga difference niya. Okay? Ito, pakita natin. So, ano naman tong issue, let's say, na nakikita natin, nababasa natin, sa vlogging, pwede ba sa politics? Sa tingin ko, pwede sa politics. Wala namang kaso. Oho. I mean, alam naman ng mga tao kung, let's say, ang balita lumabas sa TV5 o sa GMA. So, isipin nila, oh, baka mas credible. Di ba? Pag ang vlogger nagbigay ng balita, alam mo, galing sa vlogger, di bahala ka na tumingin. Tsaka, it's a free country. Ang mainstream media, halos karamihan sa kanila, nagbablog naman eh. Nasa YouTube, nasa Facebook, nasa TikTok. Wala naman nagbabawal. Oh, ang dami nilang followers agad dito. Kasi kilala na sila eh. Mainstream na sila eh. Yung vlogging naman, mas mahirap pumasok sa mainstream. Di ba? Oo. Actually, sa tingin ko, bottom line lang yung issue, kung meron nagpapa-issue, yung power lang and influence sa mga politiko. Di ba? Siyempre, pag malapit ka sa kusina, mas may benefit. Siyempre, kung mainstream media ka o vlogger ka, dikit ka doon sa politiko, kung sino man yung politiko, ay mas maambunan ka ng tulong, paghihingi ka ng tulong, pag anak mo magkasakit, kailangan ng 1 million sa ospital, mabilis mo makuha. Pag ang politiko, let's say, ang presidente may trip sa US, di ba? Sino sasama? Ano ang binag-aawayin eh? Mainstream ba? Eh kung pumasok ang vlogger, baka yung vlogger pa sumama sa Amerika, galing na sasakay ng airplane, di ba? Kung ang sasabihin nila, pero syempre, kailangan may rules naman. Kung vlogger ka o mainstream, may rules na ito yung babalita mo na maayos, na hindi bias at hindi fake. Pero bahala na yung tao tumingin. Ako, nakita nyo ginagawa ko dito. Ako, kinakombine ko eh. Kahit vlogging tayo, ginagawa ko malinis, hindi nagmumura, hindi tayo nagpapabayad. Ako nga, wala nga akong ads, wala nga akong agenda. Kasi nakikita ko, kung ako tatanungin nyo, sa payo ko dito, mas maganda na papayo ko dito sa vlogging. Kasi sa mainstream, ano ako eh, tali. Hindi ko masabi yung product, kahit sabihin ko lang, kailangan minum kayo amlodipine, 5 milligrams.
di ba? Mahirap eh, maraming bawal, hindi ko madiin masyado. Tsaka ang problema ko rin sa mainstream, eh lalagyan ako ng ads. Di ba? Nag-guess nga ako sa show. 40 minutes ang show, 20 minutes yung ads. Eh, yung ads ko, ano-ano naman nilalabas. Baka mamaya may supplement na hindi naman ako naniniwala. O baka tingin ko hindi tunay yung whatever, di ba? So, nasisira din kasi nalalagyan din ng ads eh. So, papayuhan mo nga na huwag uminom ng gamot, maging mas healthy, di ba? Ito lang gagawin, gulay lang, di ba? Tapos malalagyan ng ads na may produkto. So, na tawag doon, nadadilute lang yung payo ko. At least dito, diretso sa tao. Pagdating sa issue kung bayad o hindi bayad, ay nako. Sanay na tayo sa politika. Alam naman natin kung sino yung bayad at hindi bayad eh. Anyway, it's just a short video para maintindihan nyo yung difference. Sa akin, parehong okay. Koko, may chance sa mainstream ulit. Depende sa traffic, depende sa offer, at depende rin sa laki ng reach. Kasi ang endpoint ko naman, saan ba ako mas makakaligtas ng buhay eh? Dito kasi marami ako nabibigay na content na diretso hanggang dulo. Pag dito naman, pag sa mainstream, eh kung mapipigilan ako, hindi ko magagawa yung gusto ko. Hindi rin naman maganda. Pero kung mag-mainstream man ako ulit, ay okay rin, magiging ganitong style pa rin gusto ko. Gusto ko medyo diretso, medyo direct sa tao. Para sa akin kasi, yun ang mas effective para mabago yung ugali ng tao, maging mas healthy sila, masama ba yung buhay nila. Salamat po, God bless po, short video lang po. Thank you.